Yung ano. Should I get more towels? Wala ka paraan. Can you pass me another tape, please? Ano ba? Kunin niyo. Tape. Dito Saan ba? Where's the... Okay. Like the brown one. Tago mo yung ano. Lagay tayo dito, lagay. Chill. There's no more of the brown tape left here. What? There has to be 2 big brown tapes. Big back. Gusto mo ng... I'll use it. Ito yung gagamitin mo. I-type mo na. Saan natin kakapit yan kapag nasa dulo na? Wala pa kayo pagkakapitan. Dito pa lang tayo. Hindi, i-tape niyo lang sa middle mo lang i-tape muna. Sa middle mo. Pau, Should I get towels? I mean, paper towels para i-wipe. kailangan dito ng alalay ng ano. Kailangan yung support dito kasi hindi nyo madidikit ng maayos yan. Kung saan hindi nakapantay ito. Lasayang tayo ng tape. Hindi. Basa pa talaga, hayaan nyo munang ano yan. Oh, walang kwenta to. Patuloy mo natin si Dad para sure talaga tayo. O, tali na muna tali. Game guys, hintayin natin. Hindi siya mo-stick. Ito muna ulit yung unahin na. Hindi din daw. Hindi siya nagsistick. Sayang tape. You can still save that Oh, step. umaraw Yeah, I naman. know. Bad trip ka. Wala na bang ibang pamunas? Kasi basa na. Wala ba tayong mga dirty clothes? Gano'n? Ako meron. Ayun na lang pamunas natin. Ilaban na lang. Ano to? Sobrang basa oh. Hiniwalay ko yan doon sa likod nakakonekta yan. Nakaabang na yan eh. Kailangan ko isusupport talaga dito men oh. Toda. Hindi yan Wala yung sound ko. siya. Hindi siya basa, pero moist siya. Wait, Kyle. Dumidikit siya. No. Try. Yung ano, yung blue? Ay, Hindi, even nakaangat masyado to. Hindi, nakaano. Oo nga pala. Sige, ikaw dyan, ako dito. Kailangan kong makasupport eh. Like Well, ayaw ko na. Don't Naging Till uneven kung like this. ipatong niyo mo yung mga... stay on. Sige, kuha sa kami. Basta may pamamunas ba? Ganito. Doon sa pagtitip. Sure ka? Ganito. Eto, may pampamunas. Yung banat. Wait lang. Guys. Yung nakabanat talaga. Hindi ko alam. Okay, Steph. Sa ganyan muna. Kukunin ko na rin yung mga madudumi. Hindi. Para siya. Taas mo pa. Ayan o. Talaga yung pagtitip is as in banat. Hindi yung basta didikit lang. So, walang Wait, pwede natin before mo mag-ano. Pwede mo. Turn natin. Ibutang sa ring. There. Then, iga. Like, ganyan lang tayo mag-tape. balik. Kabilaan kayo din. Wait lang. Didikit. As in, banat dapat yung tape. Hindi yung didikit nyo lang. Kasi hindi yung kakapit talaga. Siya mag... Yun nga yung ginagawa. Ayan. Ayun, nakastay no. Sige.
Okay, stuff. Sige, kahit yung damit ko, pwede rin. Pundasyon talaga eh. Lasan mo. Check mo nga. Ito lang. Oo, ang damit. Kurot na. Kurot na. Try na po na ito sa brown. Mana? Mana na? It's not that strong. Thank you, Step. Thank you, Step. Punas na natin. Ha? Punas natin lahat ng mga... Sige, pakihawak. Sige, Okay na. Sa akin. Gawin talaga ito eh. Medyo basta yun. Saan yung case? Step. Later na, later. Dito tayo sa first layer talaga. Dili kaya daw ta sa ubos. Sa ubos daw ta. Kaya nagkakaganto. Kada sa ubos. Hindi nakahigit doon. Pwede. Dip. Ubos. Eh, dira. Lumapit Babasa na ta kung naman. ulan. Hindi na Hindi sa bagay. Hawak talaga kailangan dito. Hold, clear up. Likod na lang tag-inani. And dito ka mo face. Para Lisod siya. Kaya kinahanglan. ibirag yun. Inuubos yung tubig. Ibitan yun kay imong gibot man dipikit ra man ug mo. Kalang before no. Hawakan. Asan na to? Asan na yung tape? Tingnan nga tayo. Isa na tuhod din ang tape. Sa na ko with 100. You're gonna tape it again? So if you're gonna tape it again, I don't wanna waste all the tape kasi Kaya mo bumaba ito. Yan, sige lang. Pwede naman natin siyang ano. Kasi like, once na... Paabante, please. Para sakto sa tali. Abante kayo. Papapungan. Na mesa ulit. pull it back. Tandaan ah. 1, 2, 3, go. Up. Okay na? Okay na to. Napunasan ba yun? Ito shirt ko. Punas ko. Okay lang. Kasi once na in-straight yan, hindi ka kapit. Diretso mo. Sa lobby din yung basa. Banatin mo na yan. Saka may dugot. Banat mo. Walang sure na nakabanat.
Kahit di na sa loob ng tali.